Dalilan Pangasinan. Isa ka bang milk lover, yogurt, or dairy lover? Alam mo ba na dito sa Asingan matatagpuan ang largest milk production dito sa Pangasinan? Well, kung natatakam na rin kayo katulad ko, tara, let's milk it happen! Try nating pakainin yung mga kalabaw. Parang gutom na gutom po siya. Ang lakas po niyang... Hello, Ma'am Erica. Halika't papasyal kita kung paano kami naggagatas ng kalabaw. Bali po, Ma'am, umpisa ito, madaling araw pa lang, nagbibigay na po tayo ng pagkain ng ating kalabaw. So, ano po yung mga components itong mixture na kinakain nila? Bali, ito po, Ma'am, ay mais po, 65 to 68 days po na mais. Ito po yung ating binuburo para ito yung ipapakain po natin sa ating mga kalabaw. Bali po, Ma'am, pagkatapos yung pakain natin, papainumin po natin yung ating mga kalabaw. Tapos papaliguan po natin gamit yung Hose po natin. hose na may water pump ito po. Gamit nito, pinapaliguan po natin yung kalabaw isa-isa. So pagkatapos yun, Ma'am, yung papapaliguan, dadalhin natin yung ating kalabaw para dito na natin gatasan. So Ma'am Erica, dito po yung ating kalabaw kung saan natin gagatasan at pababa. Remote training. Ayaw po. Ayun. Medyo mahirap po siya and kailangan po may technique siya sa paggatas ng kalabaw. Bali, nag-start po kami noong 2005, bigay ito ng Philippine Carabao Center. Nag-start din po kaming gumatas 2007. Ngayon po, meron na po tayong almost 500 heads na kalabaw po. Actually po, yung isang farmer po natin ngayon, may sumasahod na ito ng 40, 50,000 isang buwan. So napakaganda po na pangkabuhayan. So ito na po yung nakuha nating gatas. Dadalhin na po natin siya sa dairy box para ma-process. Ang saya po ng ganitong experience dahil hindi naman po ito yung daily ko na ginagawa and sobrang bagong experience po sa akin and marami po akong natutunan. Very much enjoyable. After gatasan ng mga kalabaw, dito naman pinaprocess ang ating raw products para gawing pasteurized milk, yogurt, pastillas, and iba pang dairy products. Ano po yung mga produkto na pinagagamitan natin ng gatas na meron tayo? Sa gatas ng kalabaw, ma'am, marami pong produktong pinaggagamitan. Meron po kaming yogurt, tsaka milk. Meron din pastillas, pulburon, tsaka espasol po. Meron din po kaming maha na special po. Napakalaki pong tulong sa amin ng gatas po, lalo sa pamilya namin. Sa gatas po kami kumukuha ng pagpa-aral na. Tsaka araw-araw po na pangkabuhay namin talaga. So, try natin itong mga produkto natin na meron tayo dito. Meron tayong gatas, pastillas, pulburon, at yung enhanced Nutriban. Dadaling ko po. Iuwi ko na po. Dadaling ko na po sa ordenada. Dalilan